papaa ako. Pupunta po ako ng health center. Malapit po dun sa school. Ay! Dati, ngayon malalaki na sila. Pero gusto ko magpa-vaccine dahil nga gusto ko umuwi ng Pinas na rin. Hi guys! Good morning po sa inyong lahat. Pupunta po ako ng health center. Malapit po dun sa school. Tinawagan ako ng principal maaga para may vaccine na ibibigay para sa mga teachers. Pero hindi ako sure kung bibigyan ako, pero tinawagan ako ng principal. Hindi ako sure kasi hindi naman ako citizen dito, so sabi ng asawa ko, just go quietly. So, at dito ako sabay sa pa, hindi ko alam paano ko tatawid. Tingnan nyo. Yung sapatos ko, puti na puti. Saan dyan, Yanti? Ano kundi, oh? Vaccine? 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 Papaa tayo. Dahil wala naman akong tsinelas na maganda. Ay, auntie! Si auntie naka-tsinelas, oh. Ay! Na. Ay, nabasa dyan akong leggings. Nabasa akong leggings. Marami na pong na-vaccine na matatanda. Sila amat buwan na-vaccine na pala sila. So, yung si Santos na lang ang nag-aantay. Magawa ng paraan paano makakuha ng vaccine. Dumating kahapon yung Johnson & Johnson na vaccine dito sa Nepal. Pero prioritize nila yung matatanda, 50 plus above. Tapos yung mga hospital staff, like cleaners daw, ganun. Kasi maganda daw tong Johnson & Johnson. Isang dose lang daw yung kailangan. Hindi na daw dalawang dose. Dito na kami guys, malapit na kami sa health center. Ayan na yung Bakundi ang tawag ng lugar, Bakundi. Dito na kami guys. Maraming tao. Bili mo na ako ng mask. Nandito kaya yung mga ibang teachers. Guys, tinanggap nila yung passport. So, nag-aantay na lang ako ng turn ko. Ang daming tao. Hindi ako kumain ng kanin, guys. Kaya, kain ako ng chichiria. Pero nag-oats ako kanina. Sabay ko si Santos. So, kain ako ng chichiria at juice. Walang iba eh. Guys, turn na namin. Ano yung baka ang da, kaya ba? Sorry sa miss. Sorry sa miss. Ano lagi yata? Tapos na guys. Ito namang nilagay. Tapos na. Uwi na ako ngayon. Uwi na ako guys. Tingnan nyo. Ang daming unggoy. Kapuso. Kapamilya kapuso. Ayun. Ayun na. Naghahanap to ng mananakaw nilang pagkain.
So si auntie, hindi ko na ano. Yung kasama ko pag punta dito ba? Hindi ko na, wala ko nakuhit ba nga, ano, mag-antay ako sa kanya. Na, umalis na siguro. Ay, nagsitakbuhan na ito. Ay! Uy! Baka ano? Baka saktan ako nito. No! Uy, grabe makin. Ay, nakanakaw na sila. Grabe. Maatake ba itong mga unggoy? Paano ako dadaan? Ayun o, sama ng tingin sa akin. Langya ka. Inaanal lang ako, hindi naman ako inano. Ano gagawin ko? Dami. Oo. Ayun. Ay. No! Ah! Naano ko na yung mga nadaanan ko na yung mga unggoy. Umalis na sila pero nagdala ko ng kahoy para kung mag atake sila, bunalan ako sila. Ang init, guys. Hindi ako nagdala ng payong kasi wala akong bag. Dami kong bit-bit. So, hindi sila stricto sa ano. Yung naka-avail pa rin ako kahit hindi ako citizen. Nilalaba ako ngayon kasi hindi pa rin naayos yung washing machine namin. Hindi sumasagot yung ano. Yung mag-aayos sana. Tinawagan na namin yung company. Yung sa warranty card niya. Sabi ko tawagan uli. Hirap pag hand wash. Araw-araw pa naman ano. Tambak yung mga damit ng mga bata. Itong dinaanan ko, guys, shortcut ito. Mas malayo doon sa yung kalsada, doon lang sa kabila. Doon lang. Pero mas malayo doon. Mas mahaba yung lakad. Mas malapit dito. View tayo, guys. Ganda nito sa personal, guys. Doon yung bahay. Papunta doon. Ingat. Hi guys! Andito po ako sa main road. Bumili ako ng pagkain ng manok. Eto. Ito yung pagkain nila. Malalaki na ngayon. Dati ano to eh, maliliit. Ngayon malalaki na sila. Ganyan din yung ano nila. Feeds nila. Dito ako sa ano. Andito, nakaka-relax yung tanawin. So, ang saya-saya ko kahapon na yun nga, naka-vaccine na ako. Alam, gusto kong magpa-vaccine dahil nga gusto kong umuwi ng Pinas. Narinig ko ay yun nga, advantage pag advantage o hindi makakapasok ng Pinas. Pag walang vaccine, nalaman ko naman na wala pa naman daw ang bagong guidelines na hindi pwedeng pumasok ng Pinas kung walang vaccine. Advantage lang siya. So, ayun nga, sa kagustuhan kong makauwi na ano, nung naka-vaccine na, ayun, nung tumawag yung principal kahapon, natuwa ako kasi nga at last, makakapag-vaccine na ako. Pero,
wala po akong idea sa yung mga brand-brand na yun. Meron pala yung brand-brand na yan. May Pfizer, may Moderna from US. Na ayon sa data ang ano, may high efficacy, meron pa kasi may low efficacy. Merong brand from Russia na Sputnik, from ano, Europe na AstraZeneca, Sinovac yung sa Pilipinas. Lagi ko nang naririnig yan. Naririnig ko na yung mga brand-brand na yan, pero hindi ko alam na ano, ganyan pala. Meron palang magandang brand, may mamahalin, may murahin. Kasi yung may nag-comment lang doon sa post ko na ano, never heard yung vaccine mo, Verocell. Verocell po yung vaccine ko, China. So, siguro magpinsan or magkapatid lang yan sila ng Sinovac or Sinopharm yung manufacturer. So, pero hindi ko po alam kung ano yung manufacturer niya. Sa yung brand niya is Verocell. Tapos, from China siya. Hindi ko alam kung mumurahin, pero yun yung ano na, ano ko sa comment na ano siya, never heard of na vaccine tapos mumurahin. Napaisip tuloy ako ngayon. Napaisip ako, pero wala naman akong regret na nagpa-vaccine ako. Sabi ko sa sarili ko, okay lang. Siguro naman itong vaccine na to ay hindi naman magiging distraction sa katawang ko, diba? Siguro naman ang main goal lahat ng vaccines ay hindi ka mapuruhan or hindi maging worst case ang COVID kung magkaroon ka, yung hindi ka mapuruhan ba, yun naman siguro lahat ang pare-pareho lang naman siguro lahat ng purpose ng vaccine, di ba, yung maproteksyonan ka sa na maging worst or maging grabe yung COVID kung magkaroon ka man. So sabi ko, okay na rin to. Siguro kung mumurahin man or low efficacy siya, okay rin. Kasi at least, di ba, may protection na ako. Pero at the same time, iniisip ko kung siguro kung nag-antay ako, pwede din naman. Pero hindi ko alam kung kailan or kung darating pa dito. Siguro pwede naman ako magpa-vaccine din sa Pilipinas. Pero hindi ko naman alam kung ano rin ang ibibigay sa akin. Yung ganun ba, yung pwede din naman siguro kung mag-antay. Pero wala, naka-vaccine ako, guys. And okay lang kung ano, kung yun man ang naging vaccine ko. Hindi naman ako nagsisisi. Thankful at masaya pa rin ako at least ngayon may protection na ako. So ayun lang, guys. Hindi ko lang alam. Hindi lang ako na-aware. Hindi ako nag-research. Kasi nga, ano, hindi ko in-expect. Tapos, ano yung impromptu ba? Kalit-kalit lang yun siya nga nanawag ang principal. So, uuwi na ako. So, ang hope ko lang ngayon ay, ano, sana kung makakatch ako ng, ano, COVID, yung may protection na ako na hindi na grumabi, diba? Hindi na ako yung dumating sa worst na stage kasi nga may vaccine na. Si Santos ay nag-aantay na lang ng ano, ng sa connection niya na ano, maka-avail siya ng itong Johnson & Johnson, pero hindi pa rin sure. But I am hoping na makakuha siya ng vaccine kasi siya yung pinaka-importante. And ayun, thankful pa rin ako na at least kung ano man ito, low efficacy na vaccine, at least meron, 'di ba? Meron akong protection kasi kung mag-aantay ako ng ibang brand, hindi ko alam kung kailan o kung darating pa or kung makaka-vaccine pa ako kung mag-iintay ako. So, okay na rin yung decision ko. So, ayun guys, uwi na ako ha kasi mabigat tong dala ko. Tsaka gumagabi na. So, hindi ako makaka-video kasi dalawa to eh. Dalawang 5 kilos, 10 kilos to. Thank you so much everyone sa inyong support. Sana huwag kayong magsawa sa pagsubaybay sa aking buhay dito sa bukid, guys. Thank you all so much. I love you so much. And ayun, keep safe, be healthy, be happy always. Despite sa mga challenges sa buhay. See you all on my next vlog. Bye, guys.